Inday! Kumusta mo diha, Idol Ginday? How are you doing, Dolly? How are you? Dili una na ako'y sugyot ang akong kasinatian. I don't speak to you. My story of my life. Tungod kay gusto na akong i-drama ninyo kini. Because I want to dramatize my total life story in your program, Stagnant of Your Life. Tawagan na lang ko ninyong Ariel. Just call me Ariel. Dati ko ang taga Barpa, Agdao, Davao City. Yes, came from Barpa, Davao City before. And now I'm here in Barpa again. Grabing kapait ang akong nasinati ka ni Adto Dolanday. You know, it's like a salt, like a panyawan, Dolanday. Panyawan. Pait man, pait. Sa English, pamata ka malaw sa English na panyawan. Very panyawan before. Parang pait-pait. Like a politician. Pait. High school pa lang ko. Since I was in high school days, Dito na ito ni pagasugdan ang akong istorya. yes, the start of my story, Sa diyang nagkauyab ni Cherry. that's why Cherry and me will in love each other. Aban, paggraduar na mo, But, you know, nagkatibulaag kami sama sa Mumhos Kanding. like Good the Wonderful. Like Good the Wonderful. It's gone. Ano yan na ang akong makabagbag damdamin na istorya? Prepare yourself. This is the story of my life. Sa inyong programang Mga Gapnon sa Kinabuhi. In your program, Stagnant of Your Life. Sa may mga kuandri sa eskwelahan. Uy, mapagkita sila kakualan. Sir! Saan yung maestro na mo rin na si... Yubak naman si Rasinya. Ay, dinig ako may nagtiyan si Sir Torres din. Sir! Diba sa ninyo nagpalipisan niya? Kamu, sige mo pamagyong sa kuha. At akihod ko anong estilo ninyo. Ano ni si Sir? Ay, kaning... Okay, sir. No problem, sir. Dito, dyan ganda ko lang tiyan ano ni Ate. Di siya mukuhan sa kuha kay Bright. Di ako sa mong kuha classroom. Ikaw, Goygoyex. Hey, Sir!
Narasag ka imbes mangguna ka diha. What's the problem? Magsigig, usay what's the problem? Magsigig paway yung damang. Mangguna gani, mangguna din magpaway yung damang. Kasi maguna ninyo sa eskwelahan sir nga bagsakan man eh. Gunaon ni mo yung tangkong diri sir. Magtubag-tubag pa ka. Ako labot ko din mo na gunahon. Hala, ad-ada na lang ng tangkong. Dali lang. Dik, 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 dik. Dik, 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 dik. Dali. Gano'n ka dapat sa baktin? Kapoy nagban. Lagpat ipakaon na lang ni dito. Ano na dito sir? Mamatay ko ninyo mo sa dati. Dik, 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 dik. Dik. Pati ganun mo maldito habata ka. Sa ba yun? Makasabot ba yun ka? Mula di sa tanan ako ni juga makasabot. Instruksyonan ba? Dik, sir. Ato sa kwarto sir. Ato sa kwarto sir. Ato sa kwarto sa bilisaryo. Doon sa basketball sir. Hoy! Hoy! Balik! Hoy! Sabay ko, Paul! Pat, pagod sa mga kanya, Pat. Okay kang so diya, Pat. Yan na yung kulungan. Mulis kabaw, God. Yel! Baka. Yel! Sabay ko, Yel! Hey, yay! Adres ako, mapas naman ninyo, ha? Ang tuhan, meron di Chris Adis yung naong ning bataan eh. Adres ako. Gusto ka diya? Sir! Sir, oy, lalabog biraw ng akong sayal, sir! Hey, tumaot ni Magdang biraw. Pag-sure diya. Ano mo? Ay, panlakaw na lang mo! Panlakaw na lang mo! Hindi din mo umata, guys. Mga takito na sila. Bali mo na. Dahil ang imong kuhan, imong baktin din, ha? Kuha pa si Biden. Di. Ganun pabira mo, mali mong inala. Ayaw. Ay, tama na. Mababira mo. Tama. Dagat ko. Pupulatin ko dagat. La da da, tipi tipi ting, tipi tipi ting, tipi ting. Yep. Saan? Namang ka diri. Nang kay... Di daw ito mga dunggan. Ha? Ha? Dahil lang. Sa di madunggan? Mga bungol na sila? Yat. Dahil lang kayo, ha? Oh, sige. Kansa ko rin, tipi tipi ting. Doon ka na ba dirig mga kuwan? Ay, Yat. Darayat, oh. unsa man na? Charan. Unsa na ba? Isig taran-taran diha. Gikuan lang ito kay Yat. Unsa? Buwak day. Ha? Gumamela. Ito yung butang siya mong... Sa buwag gumamela. Ay, nga mo naman. Sa buwag gumamela. Lain ka mang... Katakatag mo kagkuan niyal. Ay, buwag na gumamela. Ganun din makaganahan ng buwak na gumamela. Gusto ko itong buwak nga duranta. Kabalo ba ka nga gikutlo na ko na dito sa kuan? Sa garden ni Sir? Ay, sig pataka diha. Kutlo ka diha nga kasi sir. Mahala ka sa padyo kang Sir Torres diha ba? Sino butang na to si mong dunggan. Para nindot kay katanawon. Buwag sa taan na eh. Sino Bebe. Di, kaning isa. Kuan na ni, dinukdok na ni nga buwak sa gumamela. Mau ba? Bibi. Para ni sa... Tambal sa hubag. Kurang may tambal sa hubag. Oy. Mugani. Ano man? Tambala na to ng... Hubag na magugay ka. Ikaw ba? Lain ka lagi. Ay. Ilagay ka na yung buhok ni Muyel ka ng tuyong-tuyo. Pagdako na ko, pinahukugan na ni. Gilid na taas niya, sino sa taas? Mau ba? Ala, ay sige kay... Matus ako dito. Salamat kaya kay Isa ba? Saman? Yat. Ay na ni mo yat eh. Yat. Saman?
Sino magkakuan diha? Eh, siguro gusto kong kamot ba? Sugtan ako yat, be. Naraba si ate diha, naraba kong ate dire. Ay, na may sugtan ako ba? Hoy! Ariel! Ay, te. Bakit lang sa kuha? Sa gani ka, te? Si Curly! Ay, te. Tulungan ako manguna, ha? Te. Wala bigar man mismo. Ate, kas ko nga, mas tigulang. Tigulang mo magkatanaw sa kuha. Nungiyab ra mo kasi mong manghod, te. Ito, dito na kagagnaw. Sasangka ng mga bakura na kalahulog na sa atbasa. Eskulada na mo prasta, ha? Yat, lain na pa ng mga ate yat, eh. Sakti lang, kabalo ba ka ng ate nga? Depensa po ko ba? Di ko ba ko lang noy, kabalo nga. Ako kaya kong ate niwang may kakayo, oh. Yat, Ay, nagsiri, ha? Pagpailan yung kanyang Ariel, ha? wala, gitabangan na ka siya ng guna, midri. Pito! Ayun ko na na! Siri, ato rito! Ikaw, ato rito! Yat, kita ta sa may purok, yat. Sige, sige, sige. Ha? Kasi naman na ko, Siri! Bante. Yat, ato dito, ha? Lagi, ato na ko dito. Yat, sugtan ako, yat, be. Bata pa kayo taon yun, ano ni mo? First year ko niya, ikaw, scanner. Iyoy. Lain, Sa una pa to, pero... Nabiting na ba ko niya ikaw, third year na ka. Third year or fourth year na ba to? ikaw ba? Kasi gulit na akong agtang. Gulita mo naman kong agtang, way. Mutanan na pagtag na unsa ni. Ano sa man mong agtang? Ano ba yun? Das bagan mo pinikan sa una, gul. Ay, uyan nga, ay. Pagi. Ano ba? Dali. Ayaw, ayaw pa. Para di na mo kuha na mong agtang mo, burot atong halukan, be. Maori kang singot, isip pagkikalok-halok diya ba? Tahanan ni mamugos ni tahanan ni. Lainan ni mo, eh. Kuhan ba? Sa man? Sugtan ako, be. Ha? Sugtan ako. So, saba-sabahan na, ha? So, ito na, pero ay saba-sabahan. Hindi ko musaba. Bantay ka, bantay ka. Burot oh. Mamatay pa sila. Sige, sige. Cross my yard. Ayaw yung sabaan na, ha? Sekreto na maka ni. Skrito to aturan ni, ha? Bantay ka. Hindi ko musaba lagi yat. Basta Sige. sugtan ako yat. Lagi. Sige, balik mo eh. Kailangan nga sa mga simbo ko balik-balik ko na una ni mo. Ikaw bang? Ay saba-saba gidaan na, ha? Bantay ka. Lagi, dili ko musaba. Labi na si mong ate ki. Kung ano ba kayo mong ate. Pero ba ito ka silusa kayo? Kani ba? Sige tabi ito kaayo. Yat, makagraduate ko ka niyat ba? Ano man? Inspired mga kayo ni mo. Ay, isig saba dapat. Labog ka na. Kawan mo rin. Nakuyab ka to, Siri. Pag-bright to kayo niya. Ikaw din na ba kagay-bright? Hina naman pa din. Ano ka pala may spelling of higda, ha? Kay hagda? Ayun, apart kay... Ay, saba-saba ha, kay di ko gusto mga bulabog na dali. Wala ba sila kahiringan? Mau ba? Usap niyo ko na balitaan, do? Ano man? Ayab naman ko na mga na-cherry, do. Ha? Sabi, balitaan na. Dila niya. Ayun, apart, mulod, Mulod. Ay, sigod.
Yun, ito. Sige, mismatch kayo mo kay ikaw. Di kay... Belit ba kayo ng bata, anak? Yan, nahuhogran na di mo. Isbert, kita buntabunan man to. Dito. Ayun mo saba pa. Ginani siya. Ayun mo panungugan. Padulong na Oo, ba? na. Bantala mo. Payata ni mo, Kuya Bay. Pinahan kayo mabalik kagaso, no? Hi! Yat. Oy! Mga unta dito. Asam na nga on. Dito sa karinderya. Bert! Pwede na, Bert! Ano ka, Bert? Ay, unsa man? Ano rin? Unsa dahil ni Dindeng? Ano rin? Bawal mangimbitag kaon? Ay, sige. Parang gara. Pre, kayo maulawan. Ay, awal naman bigay ko, Andre. Dulat ang basit bulo niya ba yan? Dulat ang basit bulo niya ba yan? Anak mo, manungog din mo. Sabi kayo dito, atong gikuan ba, no? Gibili na ko itong kwan, papuira mo ba? Kagipako si sir. Tara. Yat, tara yat. Tara, sagdi na sila, uy. Oy, congratulations kayo, Yel. Salamat kayo. Yat, kung dili to ni mo yat na, di po gumaingani ba? Ano yung kanikan? Biko sa'yo award ni mo, Yel. Wan, Carpenters of the Year. Ala, kamidal, ka naman, no? Ako mong ipapanay ka ng bangko diyo, to ka classroom man na ba? Kapuya. Grabe yung kakayo ba? Piturahan pa ginawag, silakan pa naman ng mga bangko diya. Unya, nakakuan. Bandal-bandalan, muna nilang armchair ko. Grabe yung kayo, Yel, no? Katong nakaman katong kuan, Yel, katong ipabuhat ka kuan ni Sir nga kuan, I will bring my book every day 1,000 sentences. Nahuman ginako to ba? Nahuman kita ni mo, Gidi. Ay, bakit kag-agi, nahuman to ni mo? Nahuman ginako to kay ikaw man akong yan nahunagod. Bakit sige kayo ka ba? Ako mahuman ko ni, magkita mo ko ta. Tulaton dito kayo ta, kay mag-graduate na ba kasunod tuig po dyan. Sige, Yel. Bantay ka, ha? Bantay po ka ha. Tuhon ba ka kaayo? Dili, Kasi sige. kung uban ang mga barkada ni mo, ay, nga, gusto ng mga barkada, pakyas ka ng mga barkada ni mo. Sige, inom. Tara, sabay ta. Asa man tang? Mag-celebrate ta kay graduation man ako, mga untang duha. Asa ta mga on? Nagpasugba ko kuan, burburon dito. Tara. Yat, congrats yat, graduate din po kag high school. Siyempre, bright ko kayo ko. Hindi ko nabigay ka bright na. Nakakay ko award ko. Medal ni mo yan to. Ako, isa rin Carpenter of the Year gito. Gani. Ay, salamat po kunin mo ba sa una kay ginasulat-sulatan ni mo akong notebook. Maulaw sa taan niyo eh. Nagka-remember ko sa una ba na nato ko sa inyong balay, kasapaan ko sa inyong mama. Gusto ba ni mama rin? Okay, nato ko ito, gikalintura man ka, kasapaan ko sa inyong mama, nanglabay man ito inyong mama. Ano kasabaan mo kanina? Ito ko dito, alangan, wala mo kayo sa eskwela. Ano ba? Salamat na kay... Kunya, asa man tayo? Baka napod ko ba? Ay, ayaw, uy, kay. Stricto biya kaya akong mamagpapa. Ano ba? Hindi ako na sa mata sunod magkita. Sige lang, magkita na lang kita. Okay, magkita pong trabaho. Buto saon ako ni uy. Diyan na ka mo, eskwela kalis ako, kung gusto ko magsiman ba? Hindi magsiman ka ako kay. Mapago, magunahuna pa man ko. Basta, ayaw ba ako kalimtis mo una-una ha? Ay, talahon lang ani. Kay ikaw, para ba kay ka, barkadista ba kay kayo ka?
kabalo. Asa to kay... Last na ko nagkwan siya, nagtrabaho mo to sa kwan, kaway-kaway, kananan ba? Ano ba? Yung napa siya dito ron. At tuwa na dito, kay nga matong silingan na mo dito po, nga. Yung to yung classmate, nga naada dito. Tingila ka to dito, part. Bay, pinakabuhan ako nangita niya ba? Wala ko kita niya ba? Nah, Wala may komunikasyon ba? tanawa na dito. Magsulat unta ko niya, mauwa mo ko, kay maot mo kay kong gagigod. May rasan doon di ka mo kan. Sige lang, kay... Wala ka nang isa tabang kanay nga. At tuwa dito niya, pakutan Pakutan na kung napa ba siya dito. Sige, salamat kayo, Iksa. Mau ba, Pai? Wala na, murag nag-Japan doon siya, Bart. Mau ba? Ito Japan, Bart, kaya... Wala siya swerte, Dre. Lain mo itong bayan na to, kaya nagsabay-sabay mo itong grupo-grupo, good. Kada ng mga laki ng mga markada to. Mau ba? Ano kay address niya kung sa bayan? Ito na balay lang. May lain na nila ko. Ilan mo man balay. Sige, salamat na lang. Naglibo ko asa na ako sa pangitaon. Wala gito, Bart. Ako pa naman, kalimti lang ito, Bart. Di, may mo part kay first love na ako to part. First love po ko niya. Iha lang ang first love. Iha nga, Bart. Ay, saan anak mo ginang magmahal ka Bart? Mauwi mo juga. Sige Bart, salamat kay Bart ha. Sige, Bart, sige, Bart. Panin mo, Pat. Kalimti na to, Pat. Bay, sutian ta ka bay, makalimot na kasi ikaduha, ikatuloy, ikaupat, ikalima. Maski kinsa pa ng babae mo. Makalimot ka na niya, pero sa permiro, Pat, di juga makalimot, Pat. Di ka makalimot, Pat. Kalimot, Pat? Nyakiwan, usahan man nga kita naman doon ako nga na naman ito yung lain. Bina ako, marag na naman ito yung lain nga, kuwan, Pat. Tagdidong, Pat. Pat, uwi na ko kung uwi, Pat. Mahalag mo yung sa di tinuod nga uwi ko. Bita, Pat. Okay, mahal gina ko to si Cherry, Pat. First love gina ko to. Pat, di na ako makita sa mong naong, Pat. Kaspat ni mong naong. Oh, di na ako ipakita kay... Siyempre, bugoy-bugoy ko ta niya. Mainlove ba rin ang bugoy na eh. Kain kayo, yung kantsawan ta. Pat, di ka mawag. Mamakalay na ka, Pat. Na, di, sus, Pat, malabo kayo na yung mga ikuan, Pat. Pagkalimti na, Pat. Nakakita na itong lain. Ay, luoy kay ka, Pat. After 10 years... Sige, Chip. Salamat, Chip. Di na ako mo overtime mo niya kay sakit ang lawas eh. Uy, excuse me, ikaw si Kot. Ila ko ni mo ba? Ikaw si Ariel ba? Laguan na ni mo, oy. Yak, ikaw na? Che? May lain pa. Oh, gusto naman ka. Gupahan ni mo yat eh. Hindi ka luwa sa Japan. Akong anak dahil si Kwan. Junjun. Pero, ay akong anak na ko. Hi, Tito. Ay, si Tito, ano, di na bagay tawag Tito. Ano akong anak? Nanalay kay anak day? Ano akong anak na
ko. Ano? Si Juan Steven Jr. Ang batay. Bata pa, bulaga-bulaga na magbuhok. Suy, dancer man po ni. Opa, tita! Ako? Mapugat. Sa di ko, nagpalitan na ko ng Barbie, no? Nagpunsa rin ka din sa warehouse day. Nagkuhaan ko, nagpalit ko, nag-grocery maid din eh. Ikaw, ako sa mga kadiri. Hindi ko trabaho na kargador ang manggugop. Oo ba? Okay naman na siya, katis na katrabaho niya, dali sa amin. Che, O saman? sige, amping mo. Sige, bye! Binago din ako ni matag doon. Yat. Kabalo ba kang wag kita nagbulag sukad-sukad? Mau gani. Kaguta diri ngon diri man ta sa Ipil Beach. Oy nga daghan maging manglutaw diri oy. Kunahan ni ng Bangladesh sa unahan no. Mas ka nakatunog na noong ko. Nani ko diri kay kuan ganang naluoy maguguni mo. Kaluoy na lang gida yung gibati. Ay bitaw ka sa tinuod na naluoy mo ni mo kanang siyempre first love ya kanako niya. Gusto ka dadon kanako sa kuan? Nakay passport? Oo na. Dadon kanako sa Biyahe Japan. makugkuhan sana, Vietnam. Aba? Dadon kanako kuan, dadon Sakay ka. ko bambam dito. Mao ba? Sakay kang bambam? Oh. Nakay passport. Ano di ay? Dadon kanako kuan na Japan balik-balik minari ka nang nag-hire man ko dito sa Pantalan og kuan ka na nga tigpirang barko. Kasi gusto ka. Ako kay sildo dito. Balo ba ka? Alang upat. Nga sa isa ka pisi, upat kalapad? Kaya ng pisi sa barko. Oo ba? Oh, Sige. Sige ba? pakyawan. Okay na naskuha. Tawat itong pakyawan na sa gato sa madlaw. Sige. Pagkuha na passport kayo, mga tutag, dalon ka na ako dito, ha? Ano lagi yung passport? Balik. Sige. Salamat kayo siya. May makong itabangan ha. Okay, sa payan na naluoy, maguguni mo, kaya parang, wala mo juga, pobre naman na, saan na isa, so, bakit pobrehon, magini sila. Salamat kayo yatay. Mukhang itabangan yan. Ay, okay ra kayo na, kanang, okay ra kayo na, Iel. Siguro yat. Mananihin ngayon ay padayon na tutunaw. Ay na lang. Unya, ano ko nimo, kaya na naman dadari, madawat ko nimo. Madawat mo niya akong kahimtang. Ha? Ano madala naman kagwaan ng welding rod o welding machine? Ako tayo sumpay atong naputol nga relasyon. Unya, dawat ko nimo nga na naman kagwaan, na naman medyo nakens. Yat. Bisang pagpilakbok anak ni mo yat. Wala na siya payan sa kuha yat. Basta magbalik lang ta. Mao ba? Unya, kabalo ka maghinapon. Kabalo ka maghinapon. Mayo lang.
So, ayaw, mura magag niyatong balay, anak, ayo. So, wala kay lain ni, ha? Ah, Dapat magbakang-bakang pug ka kay mga bakang ba yung mga tao diri. yat. Ay, stiro. Ay, stiro mo ba na? Adi ka, ay shooter. Salamat ka, ayo, Yel. Salamat po kay Simon Tabang, ha. Salamat ka, ayo, Yel. Yel, magpakasalan niya ta diri, Yel, ha? Uba. Unya. Kay nanaman ta diri. Bugay ba kayo tawa na nagkita? Hawam kay kung kuto-kuto, oy. Painiti ko, Bi. Pasabot mo, pasabot. Yat. Chabi nam kay kakaroon, good. Excuse me, gamay raya ka nga timbang ang niduwag sa kuha. Uba? Kabalo kung ano nibugat ka. Ano man? Nadungag ang timbang mo sa kasing-kasing, no? Iba mo kung isulod sa mga kasing-kasing mo na nibugat o samot. Maupod bit-bit, ikaw madugay na kayo. Sukat-sukat ba? Di pakasahap ako, Gubi. Tabang ni Cherry Dolanday, nakalarga kong Japan. Sa akong pagpaningkamot, nakatigom ko, doon na ako'y mga investment ng mga properties. O siguro ginaingon, nga kung mangita siguro pamaagi ang gugma para mag-abot mong duwa. Dagang king salamat, Dolanday. Munang nibalik yapon ko din sa lugar sa Barpa, Agdao, Davao City. Kay matod pa, andi marunong lumingon sa pinanggalingan, di makararating sa paroroonan. Mo nang every year nga makauli ko, bubisita jud ko din sa Barpa. Daghang king salamat. More power to your program. Inyong suwat magtatampo. Ariel. We've said it all 1,000 times before. Been to the wall and always found somewhere to turn. There was always more to learn. We've reached the end and almost closed the door. And some
salamat, suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan og buhay klaro. Alang kaninyo among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. Dili lang tingog ang dako sa pamilyang Roses, pati ang ilang kadaghanon. Nakauli na ba ang tanan na kong anak? Mao nga ang gipalit nila, murag higante, aron makadaginot. Mga anak, tabangan natong iyabo kinig detergent powder. 1, 2, iyabang! Usa ka adlaw, nakurat si Daddy sa gipalit ni Mami. Ma, gamaya man ng Joy Sachet. Unta, kakumpareta aron makadaginot. Dili ka may karang 5 pesos nga Joy Sachet. Mahimong dagong litro ni sa tuber. Mao nga mabot hangtod na sa kasimana sa pamilyang sama nato, kutog ko! Bah, sulit di ay ang 5 pesos nga Joy. Sa dagkong pamilya, dakong sulit ang Joy. 5 pesos, muabot og sa kasimana. 5 pesos is the suggested retail price. Joy promotes good hygiene if diluting. Prepare Joy dishwash solution using clean and boiled water. Dilution at every wash occasion is recommended. Ang limang pangunahing sakit tulad ng stroke, diabetes, heart disease, cancer at lung disease ay bunga ng paghina at pagkasira ng mga healthy cells sa katawan dahil sa polusyon, paninigarilyo, sobrang stress at unhealthy lifestyle. Have a regular checkup, healthy diet at regular exercise. Palakasin ang katawan with MX3. May antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong magbigay ng proteksyon sa ating katawan laban sa anumang uri ng karamdaman. MX3 available in Mercury, Rose Pharmacy and other leading drugstores nationwide. No approved therapeutic claims. Parokya ni Edgar para sa Tanduay. Drink responsibly. Tanduay Light, now available in all leading sari-sari stores and supermarkets near you. Huwag ka batasang-bataan ka. Usukol ka sigawan. Ano yan? Sumagod ko ikaw. Makaigo, hangin ba na ikaw? Makaigo lolo. Di kaigo. Luya lulo yung kaigo. Hangin lagi sukmag. Ang mga si manalim mo. Kaigo, gani ko ng hangin, gani makita. Ikaw pa ka, ha? Acheche! Hatid ng Petron Engine Oils. Isang blow-by-blow update sa nagbabagang rush hour sa kalsada. Pipick up ng pasahero ang king of the road. Ngunit na-overtake ng katas ng Saudi. Ay husay humaruro. Pero walang silbihan kung sablay ang gamit na engine oil. Protestahan ang makina with Petron Engine Oils. Kontra corrosion at stress. Dahil hindi sapat ang patapam-tapam na Mag-Petron Ultron, Petron Rebex, o Petron Sprint 40. Petron Engine Oils. Your engine's defense against corrosion and engine stress. Defend your motorcycle against stress and corrosion. Change your oil every 3,000 kilometers with Petron Sprint 40 synthetic oils. Tungod sa dako kadaghanon sa pamilya ni Mrs. D, tungog kaayo sa tibuok barangay ang ilang pagadto sa sari-sari store. Ug tungod dagko sila tanan, ang ilahang gibalit dako usab. Langsulin! Papalit og pinakadagong kaldereta mix! Pinakadagong bulag! O karang 5 pesos na Joy Sachet! Mrs. T, kining pinakadakong dishwashing base ang imong kinahanglan. Mudugay kini sa usa ka dakong pamilya sama ninyo. Mas gusto na ako 5 pesos na Joy! Nahimo ko sa kalibro sa tubig para sa akong pamilya na ako! Maabot ako sa kasimana! Mao nga nagawas nga dagino! Pa, mas dakong suliti ay ang 5 pesos na Joy. Makarasil pa sa usa para nako. Sa dakong pamilya, dako ang matabang sa Joy. 5 pesos, moabot og usa ka semana. Aduna na po 10 pesos na madugay og 2 ka semana. 5 pesos, 10 pesos are the suggested retail prices. Joy promotes good hygiene if diluting. Prepare Joy dishwash solution using clean and boiled water. Dilution at every wash occasion is recommended. Usa ka buntag sa tindahan ni Nang Lusing. Mare, nakuha na ni Junior, oy. Nakaserelak ni. Ay, sosyala, Joy. Kung adlaw-adlaw na sustansya na. O Mare, ang Cerelac sachet. 10 pesos lang. 10 pesos? Sige, iserelak na sad nako ang akong buboy. Nang Lusing, papalit be. Uy, sosyal na sad ka. Cerelac,
Big nutrition for small tummies. Continue breastfeeding even after Cerelac for babies 6 months onwards. SRP 10 pesos. Ikaw na ang kasama. Saan ka man, Sino man fest na naman, samahan ang buong tropa ng Itchy Worms, Kalanelli, Rocksteady at Kenyo kasama sina Jong Hilario, Pa Salvador, Solen Yusa, Georgina Wilson, Ann Curtis at marami pang iba para sa Games, Concert at Ginuman with Ginebra San Miguel, GSM Blue, Gran Matador Brandy and Antonov Mixed Drinks. Dahil Ginebra, ikaw na! Drink responsibly. lonely people in the world. Dodo! Ay, apo, kanto na po na mong sipon ba? No, nanapog ko assignment lo. Saan na po assignment niyo ba? Unta na English ng taging lo. Unta English ng taging. English sa saging? Karta ba? Ngayon akong teacher lo, banana daw. Kung hinog. Atite! Number 1 na po ng imo, R. Hachachi! Baby, I wanna know what you think when you're alone. Is it me, yeah? Are you thinking of me, yeah? Oh, we've been friends now for a while. Wanna know that when you smile, is it me, yeah? Are you thinking of me, yeah? Oh, oh. Girl, what would you do? Would you wanna stay? If I were to say I wanna be last, yeah. Baby, let me be your last first kiss. I wanna be first, yeah. Wanna be the first to take it all the way like this. And if baby, tell me what changed. I'm afraid you'll run away if I tell you what I wanted to tell you. Yeah. Maybe I just gotta wait. Maybe this is a mistake. I'm a fool, yeah. Maybe I'm just a fool, yeah. Oh, oh. Girl, what would you do? Would you wanna stay? If I were to say I wanna be last, yeah. Baby, let me be your last first kiss. I wanna be first, yeah. Wanna be the first to take it all the way like this. And if only I wanna be last, yeah. Baby, let me be your last first Girl, what would you do? Would you wanna stay? If I were to say your last I wanna be last. Baby, let me be last first kiss. I wanna be first, yeah. Wanna be the first to take it all the way like this. And if only I wanna be last, yeah. Baby, let me be your last first kiss. I wanna be last, yeah. Baby, let me be your last first kiss. I wanna be last, yeah. Baby, let me be your last first kiss. Nangako ka sa akin na ako lang ang iyong mamahalin at pagsisilihan.
Hachichi! Hindi ko naman basta masabing ako'y na-in-love sa'yo. Baka anong isipin mo, lumaki pa ang ulo mo. Hindi ko naman masabi na ako ay madaling ma-in-love. Pero ang cute-cute mo, may iris na nakakahilo. Halata mo ba sa aking mata? The way you bite your lips, baby, love ako parang ice cream. The way you hold my hand and when you look into my eyes, alam mo ba, ako'y kikil na kikil pero pigil na pigil. Hindi masabi ang laman ng damdamin. Kasi baka isipin mo ang dali-dali kong babae. Ako'y kikil na kikil pero pigil na pigil. Minsan napipikon na sa takot kong baka ikaw ay mawala sa giging ko. Higil. Higil. Nakakagigil pero meron kong pipigil sa puso kong ito na ikaw ang tayong hinihiling. Higil. Higil. Nakakagigil pero meron kong pipigil sa puso kong ito na ikaw ang tayong hinihiling. Minsan, pag tumatabay sa mall, iwan ko ba kung bakit laging ako'y napapraning na baka ako ay mahuli mong nakatingin sa'yo. Kasi ang cute-cute mo, may iris na nakakahilo. Halata mo ba kung sa aking mata? Every time I see you smile, baby, love ako parang ice cream. The way you hold my hand and when you look into my eyes, alam mo ba, ako'y kikil na kikil pero pigil na pigil. Hindi masabi ang laman ng damdamin. Kasi baka isipin mo ang dali-dali kong babae. Ako'y kikil na kikil pero pigil na pigil. Minsan napipikon na sa takot kong baka ikaw ay mawala sa giging ko. Higil. Higil. Nakakagigil pero meron kong pipigil sa puso kong ito na ikaw ang tayong hinihiling. Higil. Higil. Nakakagigil pero meron kong pipigil sa puso kong ito na ikaw ang tayong hinihiling. Higil. Nabagsak siya ko sa mga subject, ma'am. Okay na kayo na, gang. Okay na, gang. Sige lang. Alam mo yun ang mga gwapa. Bulgo mo yun ang kasagaran, ana. Ito mga bright po, ito mga pangit. Salamat, ma'am. Bright. Kayo ni mo, ma'am. Chiche, manabla ka. Dili lang tingog ang dako sa pamilyang Roses, pati ang ilang kadaghanon. Nakauli na ba ang tanan na kong anak? Mao nga ang gipalit nila, murang higante, aron makadaginot. Mga anak, tabangan na itong iyabukinig detergent powder. 1, 2, iyabang! Usa ka adlaw, nakurat si Daddy sa gipalit ni Mami. Ma, gamaya man ng Joy sa Shay. Unta, kakumpareta aron makadaginot. Dili ka may karang 5 pesos nga Joy sa Shay. Mahimong dagong litro ni sa tubig. Mao nga mapat hangtod na sa kasimana sa pamilyang sama nato, kudog ko. Bah, sulit di ay
ang 5 pesos nga, Joy. Sa dagkong pamilya, dakong sulit ang Joy. 5 pesos, moabot og usa ka semana. 5 pesos is the suggested retail price. Joy promotes good hygiene if diluting. Prepare Joy dishwash solution using clean and boiled water. Dilution at every wash occasion is recommended. Discover gear you didn't know you had. United Health Group is looking for the best talent in Davao. We are hiring U.S. registered nurses, healthcare specialists, and medical coders. Join us in our 2-day recruitment event on January 25, 26, 2013 at the Marco Polo Hotel, Palawan and Sumatra Room, Claro M, Lacto Street, Davao City from 10 a.m. until 6 p.m. Bring your resume and one valid ID. We look forward to seeing you there. Usa ka buntag sa tindahan ni Nang Lusing. Mare, dako ano ni Junior, uy? Nakaserelak ni. Ay, sosyala, Joy. Kung adlaw-adlaw na sustansya na. Ug mare, ang Cerelac sachet. 10 pesos lang. 10 pesos? Sige, iserelak na sad nako ang akong buboy. Nang lusik, pabalik din. Uy, sosyal na sad ka. Cerelac. Big nutrition for small tummies. Continue breastfeeding even after Cerelac for babies 6 months onwards. SRP 10 pesos. Okay kayo. Acheche! This is the official overall #1 radio station in Davao City. 101.1. 101.1. MOR. Acheche! Member KBP. Acheche! Need a friend, someone you can talk to, who will understand.